Hi guys! So ngayon gagawa tayo ng slime in 2 ingredients sa halagang 10 pesos lang. So hindi na natin kailangan ng food color kasi yung activator natin ang maglalagay ng color sa ating slime. So ngayon umpisa na natin. Ito nga pala yung ating ingredients. Blue. Water. At ang ating activator na power gel. At ang ating panghalo. So, ngayon, umpisa na natin ang paggawa ng slime. So, first, ito yung glue. So, isi-shake natin siya hanggang sa bumula. Gumo. Yan. Yan ka. So, ang second natin lalagay sa ating glue is ang ating water. So, konti lang ang ating water na ilalagay sa glue. Kasi pagka naramihan ng water, hindi siya mag-work. So, konti lang. Ayan na. So, shake ulit natin siya. Sige. So, ayan, parang nawala ng tubig dun sa glue. So, parang na siya. Na? So, ang next natin lalagay is ang ating activator power gel. So, konti-konti lang ang paglalagay ng power gel. Sige. Oops. So, ayan, shake natin siya. Timid mo yun. Yung close. Yan. So, shake natin siya. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan siya guys. Ayan siya. So, nagbubuo-buo na siya. So, pagkakulang pa siya sa activator o power gel, lagyan pa natin siya. Okay, sige. Kami. Oops. So, ayan. Huwag ka mahingari. Ayan. So, nag-work na siya. So, ayan guys. Tignan niyo siya. Hindi na natin kailangan lagyan ng ng food color kasi activator na yung mag-aano sa kanya. Okay. So, kulang pa siya sa activator. Ayan. So, nilagay ko lahat ng activator. So, pagka medyo matigas na yung pagkakahalo nyo, so, ibig sabihin nun, paggawa na siya. Ayan siya, guys. Kung napapansin nyo guys, kapag yung glue is nagagawa na, yung parang nalilinis yung container niya. So, shake lang siya natin ng shake hanggang sa naging na siyang slime. So, ayan na siya guys. Guys. Ayan. So, matigas na siyang inahala kasi gawa na siya. Ayan, gawa na siya guys. Guys. Na. Ayan guys. Sa akin yan? Na? Huwag kang maingay. Ay, lumang. Huwag kang maingay. Sa akin yan. Hindi. Ano? Ayan, so ayan na siya guys. Ayan guys. So, ayan na. Gawa na siya. Ganditin mo na lang. Ganditin mo na. Na. Ganditin. Pa.